Dito po sa Paranaque. Ano po sir ang ano nyo? Okay na? Ano nyo muna lang po ako? Oo. Hmm. Yan yung washer. Hmm. Wala na tumutulo. Okay na sir. Hilo na rito eh. Ito na po ito. Ayan o. Wala na yan. Yung mga ano lang po yun. Latak na lang yan. Opo, wala na yan. Kasi kahapon lakas eh. Okay.